Sayaw muna tayo guys kasi may tugtog. Yan, bago tayo pumunta sa ano, yun, sa may sitaw. Magpruproding kasi ako guys, tanggalin ko yung mga ano, yung sanga-sanga na ano. Kasi yun yung ano, gambala sa paghaba ng ano, bunga ng sitaw. Linisin ko pa sa ano niya, sa ilalim ng sitaw. At balak ko tamnan ulit ng panibagong sitaw. Yan, nagpre-prepare na naman ako ng ano, ng clubs ko. Papunta na naman ako dyan. Mainit pero okay lang. Suggestion guys. Ayan, yung sitaw ko, balak ko dun sa ano, ilalim niya, lagyan na ano, kalabasa. Magtanim ako ng kalabasa dun. Di muna sitaw. Kalabasa, okay naman yung kalabasa. Iyan, may dala akong gunting. Ayan. Kasi putulin ko nga yung mga sanga ng ano, sitaw. Ayan. May upuan pa ako kasi magdadamo ako. May nakita na naman akong damo dyan sa ano, tapat ng patola ko. Ayan. Ayan, nasarapan na ako sa pagdamo. Parang takot pa na ako ano, pumunta pa sa ano, sitaw. Ano. Ayan. Mainit na kasi. Ayan ko kung may alas 10 na o alas 9 yan sa ano, tirik ng araw. Pero masarap magdamo. Ayan. Punta pa rin. Malilim naman sa ano eh, sa loob ng sitaw. Nga lang mainit nga talaga. Talaga magpawis ka pa rin dyan kahit ano, may lilim yung sa ilalim ng sitaw. Parang gusto ko kasing mag-experiment eh. Ayan, sitaw ngayon, tapos sa ilalim niya is, yun nga, pinipili kong kung sitaw sa, ano, ipalit ko or kalabasa. Iniisip ko na naman, kung kalabasa, pakinabangan ng baboy, pakinabangan ng tao, ayan, uulamin, di ba? Yung sa sitaw, hindi kasi pakinabangan ng baboy yan, dahil lalo na kung buntis yung baboy, bawal po yung, ano, baboy sa sitaw. Ano yan, hindi daw mabubuo yung buntis ng baboy, kaya mas mainam yung ano talaga, kalabasa. Kaya nag ano ako, kalabasa na lang, mas okay. Dalawang pakikinabangan, pwede naman kidi ibenta, pero hindi na. Ang pagbentahan ko naman kung sakali, ano naman eh, pambili ng darak, diba? Ganun lang tayo mag-isip, puro ano, pambenta para sa pagkain. Ganun tayo. Nakaka-enjoy naman. Ayun. Walang mahirap kung talagang magsipag tayo. Yan, na-update ko naman na yung mga palayan. Kanina. Ayun. Na-upload ko yung isa kanina. Tapos ngayon, ito na naman, sitaw. Nandito ako sa sitawan. Pero dun sa kabila, yung dun sa banda dun sa gilid, sa may banda ng talong tsaka sili, hindi ko pa na-update yun. Kasi sobrang damo na, hindi ko kayang maglinis na mag-isa. Minsan ganyan nga, mainit. Mainit dito sa Pilipinas. Madamo na kasi. Kung ano yung isip ko na magandang ano, damuhan, doon ako. Kung saan ako nagkaka-interest, maganda din. Na ano, kahit papano, yun na nga, may libangan tayo. Naghihinayang ako sa ano, sitaw. Doon sa talong ko na ano, pinasok ng insekto, aalisin ko na talaga yun. Hindi na maganda, nakaka-discourage. Kaya wala akong ganang ano, ayusin doon na anuhin. Pero maganda yung ano ko, yung talong ko doon na bago. Tulad yan yung talong dito din sa gilid ng bahay. Talong din yan eh, malalapad yung ano. Kailangan talaga ng abono na, abonohan na pag sakali. Pakabukas, basta maharap ko eh, abonohan ko yan. Para maganda naman. Huwag lang pasukin ng insekto na naman. Itong patola ko, may ano ko kanina, may nakita kong insekto, yung mga lumilipad. Delikado daw yun eh. Ano na yun.
pati yung ano, sprayan ko nga, may nakita kong mga langgam. Yung pagtatinim ko, ginagawa kong experiment eh. Kaya go lang ako. Mahilig ako sa experiment. Yun lang, sana gold na lang ang i-experiment ko. Wala naman akong gold. Mainit na talaga sa ano lang. Sige pa rin ako sa pagdadamo. Pero makikita, ang dami kasi pwedeng ano, nakikirescue na yung ano. Na ano, kailangan na ng rescue yung sitaw. Dahil yun na. Marami na yung mga baging tawag yata nila doon, yung mga sanga. May tumubo na ano, yung pagbungahan. Pero may tumutubo na naman na maliit. Hindi na yun na ano, hindi na yun na mabubuo. Bali yun na yung ano, mangsira sa ano, unang bunga. Yung sa mahaba sana na bunga niya, yung ano, yung class A kumbaga na bunga niya. Kaya yun ang tinatanggal ko. Marami nga akong pinutol eh, na bunga na maliliit. Pero hindi na daw yun mabubuo dahil nagagawa na sila ng nutrients. Dahil yan nga, yung sitaw, kailangan pa rin ng nutrients kahit matanda na. Ano na yun eh, namumatay na nga. Pero hindi daw yan mamamatay, basta alagaan. Yun, tinanggal ko na yung mga ano, dahon-dahon. Para ano, hindi pa ano, mabawas sa nutrient niya. Habang lumalaki yung mga bunga. Marami pa sa ano, dito sa ano, trellis niya. Maano na yung mga maliliit na ano, bunga. Ayun, sana ano yun, sana mabuo yun. Ganyan ka-enjoy yung mag ano, mag-garden. Mahirap, pero mahirap, mainit. Pero ma-enjoy ka talaga. Yun nga, sa pag-experiment kung anong dapat na ano gawin, kung okay pala yung ginagawa ko na ano, na nagtatanggal ako ng mga sanga dyan sa ano eh, sa ilalim ng puno. May mga kahit malalaking sanga, kung yung bunga niya ay pangit, minsan pa nga eh, may napuputol akong sanga na malaki, yung talagang main na ano niya, na yung main ng ano, sanga ng sitang, minsan napuputol kong binubunot ko na lang. Naghihinaya ako pero tapos nang naputol eh. Pagtingin ka sa taas eh, ang lalaki pala ng ano, ang bunga. Marami pang mga maliliit, mabunga pa, sayang naman kung alisin ko. Pero tingnan ko kung ano yung pwede kong itanim diyan. Pero dito sa lilim ng ano, ng malunggay, kuan yan eh, hindi nabubuo yung kuan dyan, sitaw. Kaya siguro mas maganda na ano na lang dyan, yung kalabasa. Ang ilagay ko kesa sitaw. Banda dito na lang yung sitaw. Para pakikinabangan ko pa. Yun na lang siguro. Sayang yung ano, space eh. Naisip ko yung space. Malaking pakinabang kahit makikita mo yan na ano, na space na walang ano, nagagawa. Kung talagang gusto mong tamnan, magagawa mo yan. Pagkakakitaan mo pa rin. Kahit di mo pagkakakitaan, sa ulam pa lang eh, solved ka na eh. Sa araw-araw ba naman na ano, halimbawa, kahit gusto mong magtipid, kung wala kang pagkuhanan ng gulay, wala. O yan, paglabas mo ng bahay, may mauulam na. Hindi ka na nagproproblema sa uulamin, di ba? Mahirap talaga yung ano. Pag saka lutuan na, mag-isip ka pa ng uulamin. Ayun, ma-stress ka pa. Siyempre, pag may pera ka na, bumili ka na, o di, bagastos yun. Pero pag ganyan na, ano, may gulay, natamad ka pang pumuntang bumili ng ano, ng maulam, ayan, tamad akong bibili, ito na lang, o, di ba? Tipid na lahat yan. Ganun tayo. Kaya siguro umaman yung mga Chinese, ano. Karamihan sa mga Chinese talaga yan, ganyan. Matipid sila. Believe ka sa kanila. Ayun. Kung sa ulam nga lang eh,
Maraming klaseng ulam, pero gulay naman yun na ulam. Pero mas okay kasi sa kanila yung gulay. Dahil yun na nga, healthy foods. Yung sa karne, ano lang yun, sabaw lang yun sa kanila. Ayon nila yung inaadobo, ganun. Kung ano yung tinitimpla natin, yung kaldereta, kung ano pa yan, igado, ganyan, ayaw nila yan. Puro sabaw lang yan ginagawa nila. Tapos ano pa, yung nilalagay nilang halo dun sa may sabaw is ano yung pipino. Pipino, ano pa, labanos, ganun. Minsan din yung ginagawa ko nung nagluluto ako ng ano, yung buto-buto. Yan, nilalagyan ko ng labanos. May nakikita akong mushroom. Yung fresh mushroom. Yan. Kasi mahilig din si, maraming mushroom kasi sa Taiwan. Klase ng mushroom, maraming mushroom. Yung steak mushroom. Yung button mushroom. Ganun, puro fresh yun. Maraming klaseng mushroom doon. Na fresh. Mahilig sila yan eh, sa mga mushroom. Tapos lagyan ko ng ano, ng yung halaan. Yung halaan, yung kabibe. Ayun. Sarap naman nun. Tapos konting ano, manamis-namis niya yung tawag doon. Hindi naman asukal yung, ano na yun, yung mirin ang tawag namin yun. Nilalagyan namin ng mirin. Yung mirin kasi yun eh, matamis yun. Kung meron sa ng honeybee, di honeybee ilagay. Diba? Meron yung nilalagay na para manamis-namis. Tapos yung ano, ayan, bumibili pa kami ng ano, yung ano, dugo ng ano, dugo. Tapos may dugo ng baboy yata o manok. Baboy yata. Dugo ng baboy na may kanin. Ayan. Ayan, diba dry yun. Tapos ilagay mo. Masarap pala yun. Makunat-kunat. Kaya masarap. Nung ano ko, nung una nga, ayaw ko yung ganun. Yung makunat-kunat. Ay, yung ano, yung ganun na. Sabi ko, ay, is ayaw ko yan. Dugo-dugo, sabi ko. Yun pala masarap. Iniihaw pa nila yan eh. Kaya magaling din sila mag-ano, ng mga pagkain. Pero sa gulay, hindi nila naiwasan yan. Yung gulay pa nga dyan eh, kasama dun sa ano, pag dyan sa street food nila. Pag yung kwan, pag pupunta kami sa market, may street food sila doon na ano, ayun yung ganun na napadry na dugo tapos may kanin. Naiihaw po yun. Tapos gulay, meron pong naihaw na gulay. Hindi ihaw nila. Kaya ang galing na yun. Pero nabalutan ng ano yun, ng bacon. May bacon. Yung string, ano yun, bagyo beans yun yung nabalutan. Tapos carrots. Maganda din. Pwede din mag-experiment tayo ng ano, pwedeng kainin na ganun, 'di ba? Fresh lumpia na lang. Yan, marunong ako magluto ng fresh lumpia. Masarap talaga. Meron kaming kinainan na fresh lumpia noon. Dito shoutout sa iyo hosting channel. Yan, yung pumunta kami kay hosting channel. Saan pa kami pumunta? Yun po, may pinuntahan kami. Dumaan kami dun sa restaurant, kumain kami doon. Ang sarap yung fresh lumpia. Fresh, mayong fresh talaga yung nakabalot na gulay na. Masarap na talaga pagkagat mo eh, ano, talagang kumbaga yung ice ba, may nararamdaman kang ice na. Para nakadi siguro yung naka ano, naka yung fresh lumpia nila nakalagay sa ano yun. Chiller. Chiller na freezer siguro. Kasi ang sarap talaga pagkagat mo eh, may ice konti. Pero hindi naman matigas yung ice. Basta ice konti lang. Sarap. Pero yung ginagawa namin fresh lumpia, ayan yung kwan lang, yung sayote, tsaka carrots, bagyo beans, repolyo. Ayun, tapos igisa namin sa karne ng baka. Ayun. Pero marunong ako sa sauce niya. Masarap yung sauce ko. Dun sa fresh lumpia. Naalala ko tuloy. Sabi ko ganun. Kasi ano, nag-ano ako sa restaurant. Yun yung ano, luto namin. Yung luto nga namin eh, ano eh. Parang ini-ignore ko. Parang hindi masarap. Pati yung pizza, gumagawa kami ng pizza, ini-ignore ko.
Tapos yung mga kasamahan ko, sarap na sarap sila. Sabi ko, ba't masarap kaya to? Parang ayaw mo din kumain kasi syempre bawal nga kumain sa loob ng ano, na doon sa trabaho mo. Eh bawal nga ni boss din na kumain. Yun nililihim nilang kumain. Sabi ko, tikman ko nga rin kako. Ayun, tinagman ko. Ayun, masarap pala. Pati pitsang sarap pala. Kaya sabi ko, ay, masarap pala yung luto namin. Pati palabok, masarap pala. Hindi ko tinitikman. Nagluluto kami. Kasi ano yan eh, lahat, nakakilo lahat eh. Hindi pwede yung ano, yung talagang iluto mo na hindi ganun. Timplahin mo, ganun. Hindi. Para maano mo, maano mo yung talagang timpla, pare-pareho yung timpla, nakasukat lahat yan. Hindi pwede yung timplahin mo lang. Per galon-galon eh. Kasi marami. Nalala ko yung mozzarella, masarap yun. And minsan din, pag gusto namin noon, sorry, kaming mga grupo-grupo ginagawa namin. Kapag gusto namin ng pizza, kahit yung Hawaiian lang, pang ano, personal, apat na slice yung personal eh, apat na slice yun. Punuhin namin ng maraming ano, mozzarella. Ah, mozzarella cheese. Sarap, no? Meron pa kaming ano, paninda doon sa, ay, doon sa ano, street food sa ano, Taiwan noon na ano. Pritong mozzarella. Mozzarella cheese. Ah, sarap. Nalala ko tuloy. Sana maulit muli eh. Wala kasi ano, nagbebenta ng ano, mozzarella dito. Ewan ko lang sa meron sa Talavera. Minsan din meron akong nakita dito sa Talavera, sa Kawayan. Meron akong nakita. Ewan ko sa SM kung meron. Kasi sa SM, di ako bumibili ng mga ano, fresh, ano. Yung sa gulay na nga lang. Siyempre, namamahalan ako sa gulay. O sa SM kasi ang gulay doon, mahal. Sa palengke na lang. Pero ngayon dito sa ano ko, dito yung ngayon, dito sa amin ngayon, wala nang SM na sorry, na ano gulay. Kasi nandito na ako sa gulay, ako na mismo nagtatanim. Mas lalong fresh, ayan, galing sa puno. Ang ano, binibili ko na lang sa palengke yung sibuyas, bawang. Plano ko pa ngayong luya. Kumuha nga ako ng luya na itanim ko. Kahit yung dahon lang ng luya, mabango yun, lalo sa ilagay sa isda, yung ano, yung sa paksiw na isda, ang bango kaya. Naalala ko nung bata ko, kasi ganyan, nung bata ko, yung mga luya, pag nagluluto yung nanay ko noon, wala kaming luya. Kasi nung bata ko, guys, bihira, wala pang sasakyan, dadaan pa kami sa, ano, sa ilog. Ang layo nilalakad namin, nagbabangka. Eh, maliit pa ako noon. Kaya ang ginagawa ng nanay ko noon, nagtatinim na ng luya. Kaya ang ginagamit namin pag ano, may isda na uulamin is yung ano, dahon ng luya. Pero fresh lahat. Fresh yung luya, yung dahon ng luya, tapos yung isda. Fresh pa, galing sa ilog. Grabe, ang lalaki ng mga isda noon. Ang daming isda. Magsawa ka sa isda. Basta ano, mag-ulam ka. Walang araw na hindi ka mag-uulam ng isda. Yung tawag doon yung sa karpa. Gusto ko yung karpa. Ano yun, matinik nga lang. Malinamnam, sobrang malinamnam. Ang sarap talaga. Kaya namimiss ko yung mga ganun nung unang panahon. Ako nga eh, nang huhuli ako ng isda doon sa ano. Ewan ko, nakalimutan ko kung anong tawag. Sabit mo lang yung ano, yung parang maniit yung tawag namin noon na ano. Yung sa Ilocano. Makakahuli na ako ng isda. Kaya kong manghuli ng pang isang kilo eh. Tilapia. Tsaka yun yung karpa. Kaya nakaka-enjoy din minsan yung pag maisip mo yung nakaraan na yung nung bata ka. Pati yung mga ano eh. Pati yung mga prutas. Grabe. Ang dami ng mga daming prutas doon. Hindi mo na binibili. Hindi mo na kailangan na bilihin. Ayan, kasi meron ka ng pananim eh. Saging, mangga, ano pa ba? Yung mga, ano, langka. Meron pa eh. Ano pa, yung mga ano namin ng bata kami. Yung mansanita, yung balimbing, di ba?
maraming prutas. Pero naalala ko yung durian. Ayan, naghalo-halo na yung kwento ko. Sa Davao lang yung durian. Pero ngayon, marami naman ng mga sipag talaga. Ah, dito sa akin mayroon ganyang pananim rambutan. Ayan, may mangga, may santol, avocado, ano pa. Ayan lang, yung nandito, mangga, wala na. May langka pala, mayroon pa. Nasabi ko na yata. Pero yan, magtiis ka, 5 years yan, bago mamunga. Sana nga mamumu. Siguro buhay pa naman tayo, halimbawa. Sana nga mabutan ko pa. 5 years. Di naman natin alam yung buhay natin, di ba? Si God na lang ang bahala sa atin. Di natin alam yung panahon. Basta yun na nga, enjoy life na lang. Kung ano yung ibibigay ng Panginoon sa atin, itanggapin natin. Yan, iniisip ko rin, gusto ko rin mag-abroad, iniisip ko rin na mag-abroad, parang hindi mo na yung sarili mo, parang may amo ka na naman, ito na lang, ganito na lang, kasi matanda naman na ako, hindi na kailangan yung tama na to, hanggang dyan na lang maabot ko, enjoy na lang, kung anong buhay na mararating. Nakarami na pala itong yung video ko. Kanina umuwi pala ako, alas 11 na. Diba, mainit na yun. Sa itsura yan, mainit na. Parang hindi mo rin ramdam. Pero sa hapon, natatamad akong pumunta doon sa garden. Kasi yan na nga. Mainit. Lalong mainit sa hapon. Kasi yung yung init ng lupa, pataas. Tataas na. Lalong malansangan. Ay, inantok ako Pero pag sa umaga, hindi pa. Okay lang. Okay guys, paalam na po. Hanggang dyan na lang. Thank you, thank you. Bye-bye.